morning! Happy Thursday! Yan! It's another beautiful day today. Kaya, ngayon masaya na naman tayo dahil na sikat yung araw. Ang gagawin natin today naman ay lilinisin namin ang garage. Lahat ng mga stuff na nandun sa garage na dapat nandun sa loob ng shed, dadalahin namin dun sa loob ng shed. But before that, we are going to make the shelves. The thing na naman na pagkakaabalahan namin today before kami lumabas. We're going out today because we're running out of food in the house. Kaya lalabas kami mamaya. Kaya naka-ayos na tayo ngayon, naka-ready. Oh, ayan, maglilinis ng garage pero naka-makeup na yan. So, ready to go na mamaya. Okay, let's go guys. Ating simulan yung aming gagawin doon sa garage. Oh, here it is. It is unboxed. Ready. And ganito pala siya. Yan guys, may tatak siya na Stratco. Yeah, Stratco. Sa Stratco kami bumili nito. Kasama yung barbecue, tsaka yung shed doon namin binili. Okay guys, mag-start na kami magbuo nitong shelf. So, ganito siya yan. I'll show you. Ganyan na magiging itsura niya pag natapos mamaya. So, dito namin gagawin sa garage. And then, dadalahin namin doon sa shed. So, let's go. Let's start.
eto na guys, eto na ang katotohanan ng pinaghirapan namin ni Daddy Barry. Look. So, it is more organized kapag nandito sa loob ng shed. Nandito na lahat. Alam niyo itong mga gamit na yan. Yung gamit niya yan sa sasakyan. And mga gamit niya din sa golf. At mga kung ano-ano. Mga padinis niya rin ng car. At etc. Kung ano-ano. Yan. So, may ilalagay pa kami. Hindi pa tapos guys. Natapos din talaga. Hi guys, nandito kami sa coffee shop sa aming favorite na tambayan. Nandito na naman kami. Bali, dalawa yung tambayan namin ng coffee shop. Isa dun sa Marion Mall, sa Westfield, at isa dito sa Greenfield. So, nandito kami sa Greenfield ngayon. Ito yung place na dati namin tinitirahan. So, ito yung Greenfield. Ayan, ang hair ko. Ano yung hair ko? Parang parang nagde-dry siya. Yung conditioner ko naman siya everyday. Kasi parang nagde-dry siya. So, we're waiting for our coffee. And Daddy Barry went to the Lotto shop para bumili na Lotto ticket. 8 million tonight. So, sana manalo tayo, guys. Usually naman dito kami bumabalik para mag-shopping din sa Woolworth kasi ito yung mas malapit din na shopping center para sa aming lugar. Ayan. Yan ang hair ko. I think I need a treatment. Get me dry. So you got picture already. That's 8 million. Guys, I'm having banana bread. So, favorite ko itong banana bread dito. Ito lang yung order ko dito na bread kapag pupunta kami dito sa coffee shop na to. I like it. Hot chocolate. Sa kanyang cappuccino. Cappuccino. So guys, this is it. Nakagarahe na yung aming car dito sa loob ng garage. Sa wakas, nalinis din, natapos din ang lahat na dapat namin tapusin today. And naka-open pa yan dun sa likod kasi lalabas pa maya-maya after. Kanina, umalis kami, nagpunta muna kami sa shop. Nagkape, alam niyo naman, favorite namin magtambay-tambay sa kapehan. Yan, nagkape kami and nag-grocery kami. After ng grocery, umuwi kami dito sa bahay. At nga, pagka-uwi namin dito, ginarahin namin dito yung sasakyan. So, okay na! So, yun guys. So, I hope we can get a job na soon. And I think it will not take long time para makapag-work na ako. Kasi wala na akong iisipin na gagawin dito. Tapos na! So, guys, that is our Thursday. And thank you so much sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat sa panonood ninyo sa aking mga vlogs. Thank you so much. And I hope to see you again next vlog. I love you all. Bye!